So guys, alis na naman kami ngayon dahil bibili ako ng chocolates. nice. Tingnan mo, may amnesia na yung kasama ko. Hindi niya alam kung nakalak ba yung bahay. Pupunta kami ngayon sa Costco. Masaya no guys. Like lento, ako nag-ads pero like lento. O squad kasi kick it in the birthday. She probably Masaya no guys. excuse her. I'm a 93. Yeah guys, malapit na pizza niyo. Malapit na sa Costco. Malapit na kami sa Costco. Wala, nagkabungguan pa dito yata. Ito kami guys, sa Costco. Nagbibili yung asawa ko ng nanisore, Takenoko no Santo. So guys, iyo. Kasya mo yan sa bagay mo. Hindi mo, alisin mo na lang sa plastic. Isiksik mo na lang. Masaya no guys. Mga damya. Alphoto. Yun Ulsine Alphoto. Sneakers. Burak. Dalawa na lang. Oo. Ulsiman yan. Ah, yan pala yan. Kisses. 1.9 tong isa. Ah, assorted. 2.7. 2.7. Bonit. Tara. Isa lang? Dalawa, di ba? Mag-at kayo. Ilang kilo siya? Grams. Bibili ka ng chicken? Ilang? Ilang pa na rin. Densyo pa man yan. Pwede mo maniinit. Dito sa taas. Daming tao. Hindi yun, ang ganda. Ano yan, Odin? Ay, tamago. Hipon, no? Yung hipon. Tara. Samba? Hello! Kamusta kayo? Merry Christmas! Ganda ng costume niya. Sugoy! Marami ba kayo namili? Oh, siya mahal, no? Ah, ito ba yung Swiss, oh. Ang dami naman yun. Ito na lang ba? Saan yan? Ha? 12,000 ne? 4,000. Chocolates. Nice! Hindi mo kasi honto ni ano. Laway. Ilang kilos lang. Ito? Puro dark kilos, ay puro dark chocolate man. Ang veggie, no? Meiji wow, is ka lang ka na. Tara be, balik tayo dun sa kabila. Parang mas pangit yan. Mas maganda to, yung 15 kilos. 1.4 man yun. Mas mahal. Mas mura yun. Dark chocolate. Ano ba? Japan to? Oh, Japan man yun. Medyo. Chocolates. Nice! Ito. Madami na. Dalawang na pa yung pieces mo lang. Dahil na ba? 8,000. Ito man yung pieces niya, oh. Hindi ka magkuha ng pieces. Yan na yan. Oh, may cases na. Dapat dalawa yan. Ay, no. Dili. Yung isa, Chocobite. Oh, Ang dami na nito. Oh, ito. natakot na siya. Chocolates. Nice!
Tama na yun. Tara, saan na lang? Tapos na. Tapos na. Na? Sure na. Hindi ka na magbabayad dun sa likod. Hindi ka na titingin doon. Okay na to. Silang mo yung pera. Tara na. Saan mo yung withdraw ko? Masaya no guys. 今回ね、おしめ召し上がりますよ。はい、できたご1000円からお食べください。Nagtanong mama mo magkano yung badang ko. Nani nga? How? 900. 1000円か。1000円。12。12の12 pieces man? Magkano? Ilang kayo itong grams na ito? 3, 6, 9, 12. 1 kilo to no? Limang rin. Wait lang yun. Huwag mo nang bilangin yan, dahil. Dito kami sa Reggie, guys. Magbabayad na kami ng 1,000,000. Masaya, no, guys? Guys, ang dami namin pinamili. Puro chocolate na dadali ng aking asawa. Chocolates. Nice! Pauwi sa Pilipinas. Ano masasabi mo na binilan mo na ng maraming chocolate yung mga ka-family mo? Kuya Juan. Chocolates. Nice! Kuya Juan ang pitaka. Chocolates. Nice! Kuya, walang kita ka. Magbabayad na kami ngayon sa Reggie. Huwag mo na kasing bilangin, no? Ay, nahulog yung apple. Nalagay ko na guys, yung mga Nutella. Tapos iiwan natin yung ano kung kulang na yung pera. Masaya, no guys? Kunin mo yung muna no, nandun. Anong kukunin ko? Yung nandun sa carton. For today's video, mag-ano kami? Mag-unboxing kami ng mga gamit. So, baby. Sinunan mo. Guys, pantibang na na-champ ang ni Papa ba? Ay, low bat na daw siya. Nalagay ni Papa yung pambukas ko. Ay! Baka meron akong battery ng tulab eh. Alam ko meron akong battery nito. Yung gusto ko magpunta. Yung battery ng Puma ay ano, ang timbang. I-tape mo muna tong Nutella, love. Buang naman niya akong cellphone eh. Matay lang siya bigla. Chocolates. Nice! Ay, Nutella. Ay, siya lang. Ang alin? Akong cellphone na, matay na. Charge mo! 48% pang ano. Kanina mo. Kaliktal ka matay. Chocolates. Nice! Sara mo, kiluhin ko. Pwede na to. Hindi, tama lang. Ilan pa? 18. Ilan ba yun? 25, di ba? Ay, 20 kilos, no? Ito na lang isukso ko to. For this. Pwede na to. Baligtad ba? Paano mo binuksan? Ganyan. Meron na ba dyan? Ano ba yan? Sino ko pa itong mga Ay, mga ramen pa lang. Hindi sa mo pa rin yung magtuloy. Bago ka na. ang timbangan lagunda, grade 3 na ito. Tapos, ito ko pa to? Ito yung harap, kaya dapat magaan ng dito. Ito yung mabigat. Tignan mo lang.
Oh, towel. Yan pala, oh, yan. Ipadala ko yan, yan. Okay. Oh. Wala yung silbi dito. Isang mo sa gilid. Kuha ka ng ano doon ba? Busbutin ko to. Wag! Kaya mo, medyo ba mo? Hangin siya eh. $21 na to. Guys, kilo time. Wait. Wait. Wala man 21 eh. Pag lumagpas na ng 50, dun na magta-21. Bigay mo kay mama. Tingnan mo maka mo. Chocolate pa lang ako. May sapatos mo eh? Wala. Chocolate yun na. Uy, dahil ramen. Worry siya guys. Kung abot daw siya ng 20 kilos o hindi. Wala. Chocolate. Nice. 19 lang naman. Sige daw ako dito eh. Wait lang. Mali na. Mali ata yun. Sakto guys, sa isang maleta, which is the limit is 20 kilos, 20.05. So, pasok yan sa 20 kilos. No problemo. Yun na yung lahat. 20 kilos na pala yun. Dami na nun, Dami na pala yun. So guys, uwi na tayo. Nasa bahay na tayo mga tayo. Time up. It's good. That's me. Nanong ko. Hi! Oh, say hi to the camera. Hi! Nandemada. Himitsu na no? Kaya natin na. Tara, sandok na. No, naglamat. Mag-inom ka kasing gamot. Kitay ko. Namatay na. Sakto na. Meant to be. Okay, i-check ko muna kailan. Meant to be ba? Ay? Paga? Eh pa man meka pila niya pang oras? Ilang oras pa lang, kala mo magsasalita na. Iyati Natsu lang. Kawaii ne, that's your sister? Si Oh, Ate Natsu? you're a big sister na. Yeah. No? Love the little sister. You love your baby sister? Kawaii. Ne? Yeah. Si Ate. Limin, ano pangawa na? Wala pa. Pila niya pang oras ni Baiti, nagbaga. Baby, look at my socks, Look at my sock. Hay? Wow, kawaii. No! Wow! Gagagaya ka rin. Ay, oh, may gising niya, oh. Look! Ay, look like Papa? Say no to Si Natsu. Nandilag yung bre? Si Rin. Sirin Lin. Hi! Hello, Sirin! It's not the ring! It's... Masaya, ano, guys? Cinnamon roll. Tell Mommy, oh. Mommy, what is the name, Mom? Mommy, what's the name? Oh! Oh, it's Rin. It's your baby Sirin dayo, baby sister. What's the tomorrow name? No, Masaya, ano, guys? cinnamon roll dami. Oh, look, oh. Yun, guys, no? Gusto niya daw pangalan ng baby sister niya. Cinnamon roll. Oh, Unaji, moving nose. Oh my God. Oh my goodness. One word, Yamo. One word. One word dyan, ano? Your name. Tama yung hula ko, Bri, dun sa L. Sinabi mo? Hindi, kasi sabi ni Aubrey, SL, di ba? Oh, yung S hindi ko alam, yung L alam ko na. Don't judge. What? Hello! Hello, Lanaya! Get out. Ay, no, don't Masaya, ano, guys? say that. Out ka na. Ikaw lang Get kasi- out. I think Oh, say Ate Natsu. thank you. You get out. Madam. Get out. You're a big sister now. What will you Si say? Rin. Cyril Lanaya. Hulaan ko yung L, Bri, yung S lang hindi ko nahulaan.
Nanis. Hindi, talagang may idea na ako dun sa L niya eh. Alam ko kasi yung Kasi utak ni Lanaya. Ronron. I will touch your baby Lanaya. Woo! It's Mado because you are Orosai. Oh. Hey! Ay, Lanaya. masaya si Nancy. Uy, kawaii so na. Ay, kawaii. Go. Nagalit. Mommy, don't touch him, mommy. Don't touch. No, you are baboy. That's why. Masaya no, guys. Kasi may idea na ako doon sa L ni Ron na sinabi ni Aubrey eh. Ay, What the hell? what are you doing? Nagbaga? Baba? No, it's not. It's mommy. Not Sumada, mada. You have milk. O, video may baby na ah. So, my vlog, I'm baby. Hi, my boy. Hey, Daddy, how about that? Daddy, Daddy, say hi to my vlog. Hi. Banaya. Shirin. Oh, that's okay, that's okay. Ay, Hi! Ninong. Okay? What did you say? Ninong. Do you want to sleep to your home? Oh, no. Oh, look at your baby, sister. Wow. I miss you, ano? Nginim na ngayon ko Love palang you, baby, naita. sister. Ay, kikis na yung mami. Ay, dami. Ah! It's okay. Kinis ng mama niya. Yung baby. It's okay. So, alam mo nang mangyayari ngayon, no? After mga few months, Oh, it's Rin. it's your baby. Hi, Lanaya. Kaya may atang umanggi. Patay. Hoy, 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 hoy. Iknak ka. Blue. Uy, dili mag-getsa ka ba? Ay, Atot. Your baby sister, Atot Kasi too. barang ka kape, kaya pa niya ka mama. You sleep with baby sister? Do you love your baby sister? Hi! Black and white. Maputi siya. Tingnan mo dun. Kaya ito niya matitim. Maitim din po. Uy, Tingnan mo dun. it's Chairo. Ah, pumunta ka no? Chairo dyan ay. It's white. Dari. White let's with the baby's Chairo. O yan na, mag-visit niya, oh. Oh, no. Oh, look at the baby. It's mad. Plus 3,900 na naman kanyan. Pag nagyakiniko tayo. Oh, it's Rin. It's your baby. Ay, libre pa pala siya. 3 years pang libre pa pala. Si Natsu nga, na? 2 taon siyang libre sa yakiniko eh. Ito, oh. Lugi niya kinigigil. Grabe, 2 taon libre siyang yakiniko. O, hindi na. Okay, maraming thank you.